Nay, Tay, Lolo, nandito na ako, bumili ako ng pansit. Teka, anong nangyari? Bakit may dugo sa may pinto? Apo, ang nanay at tatay mo. Teka, bakit kayong lahat nakandusay? Nay, Tay, sino may gawa nito sa inyo? Sino? Lolo, ano nangyari sa inyo, Lolo? Sinong salarin sa lahat ng ito? Aswang! Aswang ang may gawa nito sa inyo, Lo? Likod mo, Apo! Sa likod ko. Matias, pagkapi ka na. Kay aga-aga ang inaatupag mo ay ang mga halabang gamot. Mas mainam siguro na lagyan mo muna ng laman ang sikmura mo. Mamaya ho ay darating yung pasyente ko na galing pa ng Batangas. Malayo ang ibiniyahe kaya ang gusto ko, nakahanda na ang lahat pagdating niya. Para naman hindi nasasayang ang oras niya. Sa bagay, nung kasagsagan ko ng paggagamot, walang ibang dayo na nakakarating dito kundi ang mga taga Bicol. Samantalang sa'yo, mayroong galing Laguna, Maynila, pati nga Bisaya. May nagpunta rito nung nakaraan. Nakakarating lang naman ang mga yan. Kasi may mga kakilala sila na naging pasyente ko rin naman. Ayos lang yon. Basta wag lang galing Bicol. Abay, malapit lang naman ang Bicol dito. Pero nakakulong ka pa rin ba sa nakaraan mo kaya hanggat maaari ayaw mong makakita ng mga taga ron? Siguro nga po. Iho, malawak ang Bicol. Isang baryo lang ang iniiwasan mo doon dahil sa malagim na nakaraan. At saka isa pa, walang kinalaban ang mga taga Bicol sa nangyari sa pamilya mo. Alam natin pareho na aswang ang may kagagawa ng lahat. Alam ko naman po pero kapag napag-uusapan ang Bicol bumabalik sa akin ang lahat. Matias, palayain mo na ang sarili mo doon. 10 taon nang nakalipas. Matagal na silang nababahinga pero ang puso mo ay hindi pa rin nababahinga sa pagluluksa. Parehas lang tayong namatayan. Doon namatay ang aking asawa at mga kamag-anak pero
tinanggap ko na lang. Kasi kung hindi, mahirap ang buhay. Tatay Andres, iba-iba naman tayo eh. Nagkataon lang na mas matagal akong magluksa kaysa sa'yo. Sayang ang mga alam mong pangontra laban sa malalakas na aswang. Alam mo naman dito sa atin, kung may aswang man, ay sapat na ang bawang at asin. Pero iba sa Bicol, alam mo na yung pangontra mo lang ang tanging tatalam sa kanila. Ginawa ko yun para protektahan ang sarili ko at kayo. Kung sakali mang sumalakay ang mga aswang dito sa lugar natin. Tsaka di ko pa siya nasusubukan. Hindi ko alam kung gagana. Pero Matias, marami ka rin kamag-anak at kakilala sa Bicol. Talamak pa rin ang patayan doon. Dahil alam mo naman, sinakop na ng mga aswang ang baryong yon. Wala na bang magawa ang mga tao dahil nandoon ang kabuhayan nila. Mas kailangan ka doon. Saka wala pang hustisya ang pagkamatay ng pamilya mo. Hustisya. Matagal na akong tumigil sa paghahangad ng lintik na hustisya na yan. Hindi tao ang pumatay sa pamilya ko, kundi mga aswang. Huwag mo silang igaya sa mga tao na pwedeng makulong at magdusa habang buhay. Eh, pag pinatay ko sila, tapos na. Anong klaseng prinsipyo yan, Matias? Sayang ang lahat ng meron ka kung sarili mo lang ang iniisip mo. Sinusubukan ko naman dati, hindi ba? Anong resulta? Pumalpak. Mas okay na, huwag na lang magpakabayani. Wala rin na pang patutunguhan dyan eh. Parating na ho ang pasyente ko. Mas mabuti kung maiwan ninyo ako rito. Ikaw ang bahala, Matias. Walang mali sa sinasabi ko dahil yun ang dapat mong gawin kung talagang natuto ka. Dati na rin kasing pumalpak si Manong Matias. Isang buong baryo ang iniligtas niya pero mas lalo lang napahamak ang mga tao. Kaya sumumpa siya sa sarili niya na hindi na siya magpapakabayani pang muli. Pero akala niya, mananatili siya sa ganoong paniniwala. Pero nagbago yon nang dumating ang isang binata. Matias, may bisita ka galing Bicol. Ano? Magandang araw ho, Kuya Matias. Tanda mo pa po ba ako? Anak ni Dolfo. Yung kuya-kuyahan ninyo sa kuprahan. Yung uhugin niyang anak? Aba, ang laki mo na. Ano bang sadya mo at naparito ka? Eh, hindi ako nagagamot ng mga taga Bicol. Kaya nakapagtataka na napadpad ka. Oh, Lucas, anong problema mo? Patay na po ang buong pamilya ko. Ha? Kakaahwas ko lang po sa eskwela. At ginabi po ako dahil sa isang proyekto. Pero pagdating ko, lahat sila nakahandusay at duguan. Wakwak ang katawan. Ang sabi ng kapitbahay ko, pinatay sila ng kasuwang. Wala na silang nagawa dahil malalakas sila. Lucas, nakikirabay ako sa iyo sa pagkawala ng pamilya mo. Alam kong wala ka nang matutuluyan kaya pwede ka rito. Hindi ho ako naghanap ng matutuluyan. Ang hinahanap ko ho ay hustisya sa pagkamatay ng aking mga magulang. At gusto ko ring matigil na ang ginagawa ng mga grupo ng aswang sa ating baryo. Kaya ho ako lumapit sa inyo kasi tiwala ako sa kakayahan nyo. Lucas, alam mo naman na sinubukan ko na yan noon pero pumalpak. Eh, hindi gumana ang pangontra ko sa mga aswang. Bakit ako pa rin ang inaasahan mo? Sinabi ni Manong Andres na may bago ka ng pangontra ha. At alam ko na sa pagkakataong ito, hindi na papalpak. Pasensya ka na, Lucas. Hindi ko gagawin ang gusto mong mangyari. Kuya Matias, kailangan ka ng mga taga Bicol. Ikaw lang naglakas ng loob na gumagawa ng pangontra laban sa mga aswang na yon. Parehas tayo ng pinagdadaanan. Kaya sigurado akong naiintindihan mo ko. Gusto kong maubos ng lahi ng mga aswang. At ikaw lang nakikita kung makakagawa nun. Sige na po. Hindi na rin ako magtatagal eh. Sana po ay pag-isipan niyo rin ng mabuti. Manong Andres, babalik na po ako sa amin. Ay, mag-iingat ka. Eh medyo malayo rin ang biyahe mo. Opo. Matias,
baka oras na talaga para subukan ulit. Malay mo, gumana yung mga ginawa mong bagong pangontra. Iho, kailangan ka ng mga kabaryo mo sa Bicol. Marami kayong nangangailangan ng hustisya at baka sa susunod, dumami pa ang kanilang mabibiktima. Hindi nagsalita si Manong Matias pero kinabukasan, naganda siya pabalik sa Bicol. Napag-isip-isip kasi niya na kailangan na talagang ubusin ang mga aswang na yon. Maaga siyang nagpaalam kay Manong Andres at natuwa ang matanda sa kanya. Pagdating sa liblib na baryo ng Bicol kung saan siya nakatira, ang sumalubong sa kanya ay walang iba kundi si Manang Andeng, na ninang niya. Dito na rin muna siya makikituloy. Oh, Matias, nagbalik ka na. Ang tagal mong hindi nakadalaw sa atin. O ano, gusto mo ba ng kape o tsaa? Maupo ka at ipagtitimpla kita. Sige po. Ay, sige. Maupo ka dyan na at tatawagan ko lang si Amara para ipaghanda ka ng kape at kung anong pagkain. Ay, may katulong na po pala kayo ngayon, Ninang. Ay, madalas nang nirarayumang matanda eh. Hirap nang magkikikilos. Kaya kumuha na ako ng katulong. Teka lang, tatawagan ko siya. Amara, halika dito. Opo, Papariana. Ilang saglit lang at lumabas mula sa kusina ang isang magandang babae. Sa tagal na panahon ay noon lamang nagandahan si Manong Matias sa isang dalaga sa lugar nila. Magaganda ang mga Bicolana, pero ibang klase ang ganda ng isang ito. Maputi, matangkad, at napakaamo ng muka. Para siyang nakakita ng anghel na bumaba sa lupa. Pinakikialaman mo na naman ang mga pampahid sa mukha ni Teresa. Kahit ako hindi bagay sa'yo. Nagmumukha kang babaeng bayaran eh. Ang amo-amo ng mukha mo. Pasensya naman ay pinahiram naman ako ni Teresa. He, may bisita tayo. Alam mo nang gagawin mo, ha? Parang ngayon ko lang siya nakita rito. Matias nga pala. Inabot ni Manong Matias ang kamay niya kay Amara para makipagkilala. Barahan namang nakipagkamay ang dalaga. Halos ayaw nang bitawan ni Manong Matias ang kamay niya dahil sa sobrang lambot nito. Nakaramdam naman ng kakaiba si Manang Andeng, kaya siya na mismo ang nag-alis ng kamay ng dalaga mula sa kamay ng binata. Amara, yung pinagagawa ko sa'yo, gawin mo na at ang makahigop na ng mainit na kape si Matias. Huwag mo rin kalimutang magdala ng suman at ng may kapares ang kape. Opo, Manay, masusunod po. O siya, sige na, pumunta ka na doon. Bilisan mo. Habang papalayo si Amara, ay sinundan pa ito ng tingin ni Manong Matias. Hindi pamilyar sa kanya ang babae na yon, pero bukod sa maganda ito, ramdam din niya na madali itong makagaanan ng loob. $21 lang yan, Matias. Malaki ang tanda mo. Kaedad ng bunso mong kapatid kung buhay pa sana siya. Hindi kayo bagay. 21 lang pala siya. Medyo maaga rin sigurong nagdalaga kaya parang hindi na siya 21. Yun na nga eh. Napakaganda niya, ano? Kung kaedad ng kapatid ko tama ho kayo. Hindi ko dapat pormahan. Yan ang tamang isip ng lalaki. Pero kung tipo mo naman talaga okay lang yan. Ang mahalaga nagkakasundo kayo. Ninang naman, hindi ho yan ang pinunta ko rito. Ay, biro lang. Eto na po yung kape. Sinamahan ko na ng suman kagaya ng sabi ni Manay. Ipatong mo na dyan, iha. Bumalik ka na sa kusina at marami ka pang hugasin. Opo. Nginitian pa ni Amara si Manong Matias kaya nakaramdam siya ng kilig.
Kinagabihan, habang siya'y natutulog, isang masamang panaginip mula sa nakaraan ang gumambala sa kanya. Apo, ang nanay at ang tatay mo! Teka, bakit kayong lahat nakandusay? Nay, tay, sino may gawa nito sa inyo? Sino? Lolo, anong nangyari sa inyo? Sinong salarin sa lahat ng ito? Asawa! Asawa! Aswang! Aswang ang may gawa nito sa inyo, no? Lilikod mo, Apo! Likod mo! Sa likod ko! Kuya Matias, gising! Gising! Ang mga magulang ko pati si Lolo, pinatay sila ng aswang. Pinatay sila ng aswang! Kuya, Teka, anong ginagawa mo rito sa kwarto ko? inutusan ako ni Manay na dalhan ka ng unan. Kasi bigla niyang naalala na matigas yung unan na ginagamit mo. Tapos pagdating ko rito, nakita kita na umuungol at biglang sumigaw, nananaginip ka. Nakita ko na naman sa panaginip ang pagkamatay ng pamilya ko. At tama nga na bumalik ako rito. Kailangan ko silang ipaghiganti at ubusin ang lahi ng mga aswang para matigil ang ginagawa nila rito sa mga tao. Isa kang manunugis ng mga aswang? Hindi ako isang manunugis. Isa lang akong manggagamot. Oh, bakit ka tumatawa? Si Manay na nagsabi sa akin, hindi madaling labanan ng mga aswang dito. Kung susubukan mo, para ka lang nagsasayang ng panahon. Mabilis silang kumilos at magaling magtago. Lalo ka na, manggagamot ka. Anong magagawa ng isang manggagamot para kontrahin ang mga walang hiyang aswang ngayon? Oo, isa lang akong manggagamot pero nakaimbento ko ng isang bagong pangontra. Pumalpak yung unang ginawa ko pero gaya ng sabi ni Lucas, baka gumana na ngayon. Sana nga gumana na. Ang daming namamatay sa baryong ito dahil sa mga aswang na yon. Wala silang pinalalampas mula sa mga sanggol, mga bata at matatanda. Parang tuluyan na nilang sinakop ang lugar na ito. Kuya Matias, narinig mo ba yon? Anak ko, napag-usapan lang natin, lumabas na naman. Ako ang bahala. Dito ko lang. Kukuha lang ako ng pangontra. Ano, Mara? Kuya Matias, sa likod mo! Dahang-dahang inikot ni Manong Matias ang kanyang ulo at pagharap niya sa bintana. Tumambad sa kanya ang nakakatakot na itsura ng aswang. Abuhin ang kulay ng balat. Pula ang mga mata at ang mukha niya ay tulad ng sa unggoy. May matalim na pangil at kuko. Higit sa lahat, napakataas. Amara, lumabas ka muna rito. Kukuha lang ako ng pangontra tapos papatayin ko ang aswang na yan. Kuya Matias, delikado! Dali na, lumabas ka na! Amara, huwag ka nang tumunga nga dyan! Lumabas ka na! Labas! Dali! Kuya! Magtiwala ka sa akin. Kaya ko to! Pahangos na lumabas ng kwarto si Amara, pero nakasili pa rin ito sa may pinto. Si Manong Matias naman, nangangatalang kamay na nagkalkal ng gamit. Hindi niya mapigilan ang galit na nararamdaman dahil muli ay nagtagpo ang landas nila ng aswang na pumatay sa pamilya niya. Ilang saglit lang, nahanap niya na ang maliit na sakong lagayan ng mga pangontra niya. Pero paglingon niya, ay wala na ang aswang. Oh, nasaan na yan? Nasa bintana lang siya kanina. Umalis na ba? Magaling siyang makipaglaro at mabilis siyang kumilos. Malamang nandyan lang yan. Napakamot na lang ng ulo si Manong Matias at nalilitong naghanap sa bawat sulok ng silid. Ilang saglit lang, may naramdaman siyang presensya sa likuran niya. Iwan mo ako! At bago pa siya makagalaw, naunahan na siya ng aswang at sinakal siya. Napakalakas ng aswang. Kahit anong pagpupumiglas ni Manong Matias ay di siya makawala. Hanggang sa di na niya makayanan.
Dinukot niya ang maliit na karayom na nasa bulsa niya at tinusok yun sa aswang. Napahiyaw ito sa sakit, pero mas lalo pang hinigpitan ang pagkakasakal sa kanya. Ilang sandali lang. Nakita niyang tumayo si Amara at pinagahampas ng babasaging paso ang aswang. Kaya nabitawan nito si Manong Matias na nagduduwal na dahil sa pagkakasakal. Mamamatay ka na! Ano ba yan? Bakit nakakailag? Amara, tama na! Baka masaktan ka niya! Ako ang bahala! May gagawin ako! Kuya, baka hindi natin kaya! Ako ang bahala! Kinuha ni Manong Matias ang pangontrang alak na may luya at ibinuhos sa sahig. Pati mga dingding ay sinabuyan din niya. Hindi na makapagtago ang aswang kay lumabas na ito. Hindi niya maiwasan ang alak na luya dahil nagkalat na ito sa paligid. Nahilo ang aswang at nagpaikot-ikot habang sumisigaw. Kuya, magaling nga yung pangontra mo! Mahina nga ang aswang. Madali na lang yan. Kinuha ni Manong Matias ang kanyang buntot pagi at pinaghahampas ang aswang. Mas lalo itong napahiyaw ng matamaan pero ng mga sumunod na hagupit niya ay magaling itong umilag. Kahit medyo nanghihina niya, ay pinilit itong tumalon sa bintana at nagtatakbo palayo. Sinubukan itong habulin ng dalawa pero hindi nila ito mahanap dahil sa galing niyang magtago. Hindi pa sila ganyan kagaling dati. Hindi lang tumatanap ang bawang at asin pero kaya pa silang hulihin. Hindi kagaya ngayon na parang naglalaho sa bula sa sobrang bilis kumilos. Organisadong grupo sila, Kuya Matias. Pinag-aaralan nila kung paano sila lalabanan ng mga tao. Kasi ang gusto nila, maubos ang lahat ng mga taga rito para maangkin na nila ang baryong to. Paano mo naman nalaman yan? Hindi ka pa yata nagtatagal dito? Siyempre, Kuya, magaling akong magmasid. Sa tuwing may nawawalaw na mamatay na tao, nagkakaroon ako ng ideya kung paano sila kumilos. Alam mo, may punto ka pero pwede ba? Huwag mo na akong tawagin kuya. 21 ka lang. Pero ang itsura mo ay parang magkaedad lang tayo. Hoy, mas matanda ka pa ni sa akin, no? Bakit? Tipo mo ba ako? Eh huwag kang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Sabi ko lang na huwag mo akong tawagin kuya. Wala yung ibig sabihin. Sige, anong gusto mo? Ginoo? O baka naman gusto mong tawagin kitang kamahalan? Anong kamahalan? Anong pinagsasabi mo dyan? Tawagin mo na lang ako sa pangalan ko. Ay, ang pikon mo naman. Ikaw kasi ang magiging tagapagligtas ng buong baryo. Kaya gusto ko, magandang tawag sa'yo. Bumalik na tayo sa bahay. Wala na akong lakas para makipaglaban ulit sa mga aswang na baka biglang sumulpot dito. Sige, baka kasi bumulwak na yung regla mo. May regla ka yata eh. Tama na! Eto na, tatahimik na. Nagpatiuna na sa paglalakad si Manong Matias. Hindi pa rin tumigil sa kakadaldal si Amara at hindi naman siya pinapansin ng lalaki. Pero sa loob-loob nito, natutuwa siya sa ginagawa ng dalaga. Ayaw lang niya itong ipakita. Kinabukasan, pumunta siya sa dati nilang bahay. Nasalantay ito ng bagyo kaya tanging dingding na lang ang natitira at wala nang bubong. Nagtirik siya ng kandila sa sahig at inalala ang kanyang pamilya. Hindi na niya maiwasang ibuhos ang kanyang emosyon. Nay! Hello. Kung hindi ako umalis at sumama kay Tio sa pag-ani ng mga pidyak, baka nagawa ko kayong protektahan o kaya naman napatay ako kasama ninyo. Hindi ko na tiniis ang hirap maiwan ng mahal sa buhay. Sabi ko nga kay Manong Andres, dapat di na lang niya ako iniligtas para nakasama tayo. Kasi sa totoo lang, hindi lang kayo ang namatay nung araw na yon. Parang kasama ninyo na rin akong namatay. Kung namatay ka nung araw na yon, sinong magliligtas at uubos sa lahi ng mga kabaryo mo? Amara, anong ginagawa mo rito? Hindi mo naman alam na umalis ako. Eh di sinabi ni Manay,
Tapos sabi niya, pupunta ka raw sa dati niyang bahay. Tapos tinanong ko kung saan yon. Tinuro niya ito. Tapos naman ako sa mga gawain ko kaya pinayagan niya akong gumala. Dinadasalan mo ang mga namatay mong pamilya? Matagal din akong hindi nakadalo dito. At naramdaman ko na naandito pa rin sila. Mas naging malapit yung presensya nila sa akin nang dito ko sila kausapin. Pakiramdam ko, naririnig talaga nila ang mga sinasabi ko. Alam mo, sabi nila, may dahilan ng lahat ng bagay. Kaya nagkataon na hindi mo sila kasama ng panahong yon. Dahil baka nakatakda kang maging tagapagligtas ng baryo. Amara, hindi ko rin alam kung paano gagawin yun. Masyado na nga malakas ang mga aswang ngayon. Magaling magtago at mabilis kumilos. Hindi ko alam kung magtatagumpay ako. Hindi tayo sigurado na ako magiging tagapagligtas ng baryong ito. Pero Hindi natuloy ang sasabihin Amara nang marinig nila ang mga yabag. Papalapit sa kinaroroonan nila. Sabay na napalingon ng dalawa at nakita nila si Lucas kasamang ilan nilang kabaryo. Kuya! Kuya! Dumating ka na pala. Salamat at nagdesisyon ka rin. Kahapon pa ako dumating dito. Naisip ko rin na hindi naman siguro masamang subukan. Teka, bakit ang dami mong kasama? Kuya, galing ako kina Manay Anding at ang sabi niya, nandito ka raw. Tapos pinamalita ko sa mga kapitbahay ang pagbabalik mo. Matias, nalaman namin kay Andres na nanggagamot ka rin. Kailangan ka namin dito, lalo ng anak ko. 1 linggo na siyang nilalagnat pero dinala namin sa klinik dito. Hindi masabi kung anong sakit niya. Wala na rin kaming pamasahe para maghanap ng ibang manggagamot na marunong sa hilot. Kaya'y kayang matukoy ang sakit na hindi alam ng doktor. Kaya tamang-tama at dumating ka. Teka, wala ba kayong ibang manggagamot dito? Kuya, ganito kasi ang sitwasyon. Yung bagong kapitan namin dito, pinaalis niya mga manggagamot, manggagaway, espiritista, at mga taong may alam sa mga bagay na kakaiba. Dahil ano? Gusto niya na huwag kaming umasa sa ganun. Kaya nga nagpatayo siya ng maliit na klinik at kumuha pa ng mga nurse at doktor sa ibang lugar. Ayaw din niyang pinapakialaman siya at ang mga tao niya sa gusto niyang gawin sa mga aswang. Tama si Lucas. Hindi naman libre yung klinik na yon. Medyo mahal ang bayad nagkataon na sumahod ang asawa ko kaya naipatingin ko ang anak ko. Pero yung iba rito ay walang kakayahan. Wala namang ginagawang aksyon si Kapitan para lahat ay makapagpagamot doon. At saka isa pa, hindi naman alam ng doktor yung mga usog, lamig sa tiyan, o kaya ay namasamaan ang mga duwende sa punso. Kuya, lahat ng kasama ko rito ngayon ay magpapagamot. Lahat sila ay may sakit at mahirap lang sila. Naikwento sa akin ni Manong Andres na hindi ka nagpapabayad ng mahal at kilalang kilala ka sa Quezon. Pero teka, may tiwala pa rin ba kayo sa akin? Kahit nasaksihan ninyo kung paano ako pumalpak sa ginawa kong pangutranon? Magkaiba naman ang paglaban sa mga aswang at panggagamot. Tiwala kami sa mga sinabi ni Manong Andres. Kaya may tiwala rin kami sa iyo. Nag-usap din kami tungkol dito. Nagagawin lang nating lihim ang panggagamot mo at hindi makakaabot kay Kapitan. Tama si Manang Tonyang. Kasi dito na lang sa dati ninyong bahay gaganapin ang gamutan. Kasi medyo palob itong inyo. At hindi malalaman ni Kapitan na nandito kayo. Gagawin din namin ang lahat para maprotektahan ka mula kay Kapitan Matias. Sige, pumila na lang kayo at sisimulan ko na ang panggagamot ngayon. Mabuti na lang at nadala ko rito yung mga langis na panghilot. Yun! Maraming salamat, Kuya. Maraming salamat, Matias. Simula noon, naging takbuhan na si Matias ng mga kabari niya na may sakit. Pero maingat at palihim nila yung ginagawa para hindi makarating sa kapitan. Sa mga ilang araw niyang panggagamot, napansin niya na hindi siya iniiwanan ni Amara at palagi itong nakaalalay at tumutulong sa kanya. Amara, hindi ka ba napapagalitan ni Manay Andeng mo? Palagi ka naman naandito. Kaya na namin ito ni Lucas. ano ka ba, Matias? Ayos lang.
Wala naman ako masyadong ginagawa sa bahay at sinisiguro ko na tapos ng lahat ng gawain bago ako umalis. Salamat kung ganon. Hindi mo naman ito kailangan gawin. Ayos nga lang. Sige na. Puntahan mo na yung sunod mong pasyente. Naghihintay na si tatay, oh. Sige. Agad na pinuntahan ni Manong Matias ang matandang lalaki na kanyang gagamutin. Tinanong niya kung anong nararamdaman at sa isang pulso lang ay alam na niya kung anong sakit nito. Kinuha niya ang kagamitan niya sa panggagamot at hindi niya makita ang kanyang gagamitin. Lucas, nakita mo ba yung langis na may dayat? Kuya, nakalimutan niyo yata na ubos na yun kahapon pa. Sa dami ng nagpagamot na may sipon at trangkaso. Ay, ubos na pala. Nawala sa isip ko. Hindi tuloy ako nakagawa kanina kasi akala ko ay may isang bote pa. Ay, teka Matias, ano bang sakit ni tatay? Tinatrangkaso siya dahil nakabara ang sipon sa dibdib. Sakto. Bago ako pumunta rito, nagdala ako ng sibuyas at kalamansi. Nabili ko sa naglalako at dadalhin ko sa bahay. Kukunin ko lang yung katas ng kalamansi tapos hihiwain ko yung sibuyas. Ang kalamansi ay alam naman nating gamot sa sipon, ang sibuyas naman, panlaban siya sa mga infeksyon at bakterya. Kaya maganda yan kapag pinagsama. Oo, tama ka. Maganda kang pagsamahin ang dalawang yan. Hindi ko alam na marunong ka rin pala sa ganito. Alari ako dati nang umampon sa akin na manggagamot kaya alam ko. Sige na, ihahanda ko na yung sinabi ko para dire-diretso tayo. Sige, Ako naman kuya, bibili ako ng dayap sa palengke. salamat Lucas. Sa bawat araw na nakakasama ni Manong Matias si Amara, hindi niya mapigilan ang sarili niya na mahulog ang loob nito. Nakikita niya kasi yung katangian na gusto niya sa babae, kagaya ng pagsama nito sa kanya sa panggagamot. Ng mga panahong yun, ay parang tahimik ang mga aswang. Kaya nag-focus na lang muli si Matias sa trabaho niya. At para maipakita ang pasasalamat sa dalaga, dinala niya ito sa isang sikat na kainan sa kanilang baryo. Isang gabi, pagkatapos ng gawain nila. Alam mo Matias, nakakagulat ka rin minsan. Yung ang sungit-sungit mo pero bigla mo akong aayain kumain dito. Marami tayong mga kabaryo na napagaling kaya gusto kong magdiwang kasama ka. Hoy Matias, 3 tayong magkakasama. Bakit si Lucas hindi siya kasama? Maraming ginagawa yung si Lucas. Ayoko siyang abalahin. Sus, ang sabihin mo, gusto mo akong makasama ng ako lang. Nung sinabihan mo nga ako kanina pero hindi mo naman siya tinanong kung gusto niya pang sumama. Bahala ka kung yan ang gusto mong isipin. Oh, yan na palang pagkain natin. Napatitig si Manong Matias sa lalaking nagdala ng order nilang pagkain. Masyadong kakaiba ang aura nito. Maitim ang talukap ng mga mata at matalim tumingin. Hindi talaga niya maiwasan na makaramdam ng pagtataka, kaya nang makaalis ito, ay nagtanong siya kay Amara. Amara, dito rin ako kumain nung nakaraan. Pero bakit parang bago na ang mga tauhan? Napansin mo rin pala. Tsaka parang wala sa wisyo. Parang galit pang mga ekspresyon ng mukha nila. Amara, tingnan mo yung ibang tao. Teka, ano nangyayari sa kanila? Bakit nahimatay sila? May mali yata sa pagkain at nagkakagulo na. Matias, tingnan mong ginagawa ng mga tauhan. Hindi na makalabas yung iba dahil isinarado nilang pinto. Ano nangyayari? Pwede kaya napasok ng aswang ang kainan ito? Ang hinala ko, yung mga tauhan dito pinalitan ng aswang. Uy! Si Teresa yun ah! Yung anak ni Ninang Andeng. Bakit kaya siya sumisigaw? Saglit lang, pupuntahan ko. Teresa, bakit ba sumigaw ka? Kuya, sumilip ako kanina sa kusina. Nakita kong patay na ang mga tauhan. Teka. Ibig sabihin, Isa lang ang ibig sabihin, kuya. Pinatay ng mga aswang ang mga tauhan at pinalitan para makapambiktima sila dito. Matias, tingnan mo! Paglingon ni Manong Matias, nakita niya na nagbabago na ng anyo ang mga tauhan. Naging mga nakakatakot na aswang. Sinakmal ng isa sa kanila ang 2 customer at saka winakwak ang dibdib nito.
lalong nagkagulo ang mga tao. Matias, anong gagawin natin? May dala ko rito ang pangontra. Ako na bahala. Kinuha ni Manong Matias ang isang bote ng alak na may luya sa kanyang dalang bag. Isinaboy niya ito sa mga aswang, pero mas mabilis na ang mga yon. Nagagawa na nilang makailag at kapag natatama ng kanilang katawan, natitiis na nila ang hapde. Matias, mukhang hindi na epektibong pangontra mo. Oo nga. Teka, iisip ako ng paraan. Matias, tulungan mo ako! Matias, si Teresa nasakmal ng isa sa mga aswang! Ano ang nangyayari? Pati sa buntot pagi, hindi na rin umaalba. Matias, sa likod mo! Sinakmal si Manong Matias ng aswang at pinagsasakal. Nakita rin niya sa sulok ng kanyang mata na kinakain na ng mga aswang ang ibang mga customer. At parang lilima na lang silang natitirang buhay na nagpipilit lumaban. Si Teresa naman ay pilit na binubuksan ng pinto at lumalaban sa mga aswang sa pamamagitan lang ng paghahampas niya sa mga ito ng daspan. Napansin din naman niya na nawawala si Amara. Walang nagawa si Manong Matias nang sugatan ng aswang ang kanyang balikat gamit ang matatalim na kuko. Nagpumilit na makaipon ng lakas ang lalaki. Buong puwersa niyang sinipa ang nilalang. Saka siya nakawala, pero agad din itong nahila ang kanyang paa. Kumapit siya sa paa ng isang lamesa para hindi siya nito masakmal. Ilang sandali pa, bigla siyang nabitawan ng aswang dahil bigla itong nahilo. Paglingon niya, umuusok ang paligid at nakita niyang nagsitumbahan na ang mga aswang. Anong nangyayari? Matias, umipekto yung ginawa ko. Ano bang ginawa mo? Nakita ko sa bag mo yung kamangyan tapos pumunta ako sa kusina ng kainang ito. At nagsiga ako ng apoy tapos sinunog ko siya at pinausok. Tingnan mo, nangihina at inaantok sila dito. Oo nga. Epektibo yung ginawa mo. Nabuksan ko na. Makakalabas na tayo. Yun, makakalabas na tayo, Matias. Tara na. Lumabas silang lahat kasama ang 2 pang customer at naiwan sa loob ang aswang at ang mga namatay na tao. Ilang sandali pa ay nakita nilang nasusunog na ang kainang yun dahil sa ginawa ni Amara sa kusina. Kinabukasan, bali-balita sa lugar ang nangyari sa kainan dahil maraming taga-baryo ang namatayan ng kaanak. Dahil sa pangyayaring yun, ay pinanghinaan ng loob si Matias at iniisip niyang itigil ang paglaban sa mga aswang at hikayati na lang ang mga tao na umalis sa lugar na yon. Matias, nasisiraan ka na ba ng ulo? Lahat ng pasyente natin sinabihan mo na umalis na rito? Amara, nakita mo naman hindi ba? Sobrang hirap labanan ang mga aswang. At kung hindi dahil sa ginawa mo, baka pati ako ay patay na rin ngayon. Kahit anong gawin ko, pumapalpak pa rin talaga ako. Kaya ititigil ko na lang. At para mailigtas ko ang aking mga kabaryo, gagawin ko ang lahat para mahikayat sila na umalis sa lugar na ito. Matias, hindi pag-aari ng aswang ang lugar na to. Sa inyo to. Kaya dapat ipaglaban yung karapatan nyo. Masaya ang mga residente dito at nandito ang kanilang kabuhayan. Dahil mataba ang lupa at magandang taniman. Amara, sabi nga nila, may mga bagay na kailangan mong isakripisyo para sa kaligtasan mo. Baka oras na para iwanan ng mga tao rito ang lahat na naandito at pumili ng mas ligtas na lugar na palayo sa aswang. Ewan ko, Matias. Basta ako, hindi ako susuko. Hindi pa ako nagtatagal sa lugar na to pero mahal ko na ito. Hindi ako aalis dahil lang sa mga aswang. Napabuntong hininga na lang si Matias sa sinabing niyo ni Amara. Ilang sandali pa ay biglang dumating ang humahangos na si Lucas. Lucas, bakit ka umangos? Anong nangyari? Si Kapitan,
Alam niya na kung nasan ka at nalaman niya ang ginagawa mo. Ano? Nandito na sila at kasama sila konsehal. Yun na sila. Matias, nagbalik ka na pala dito sa baryo natin pero ano itong nababalitaan ko? Pinaalis mo sa lugar na ito ang mga manggagamot. Nagtayo ka ng klinik pero hindi lahat ng residente ay kayang magpagamot dahil mahal ang bayan. Nang malaman nila na naandito ako at naging manggagamot ako, siya mismo ang kusang lumapit sa akin para magpagamot dahil kailangan nila. Gumagawa ng gulo rito ang mga manggagamot kaya pinaalis ko. Kung ano-anong ritual na walang kwenta at hindi makatotohanan ang ginagawa nila para palayasin ang mga suang. At yung paraan nila sa panggagamot, gamit ang mga damo. At kung ano-anong dahon, hindi yung totoong nakagagaling sa mga may sakit. Ang mga manggagamot dito ay mga batikan sa pagkukunwari. Huwag mo kaming malitin. Lalo na at napatunayan namin na may sakit na hindi kayang malaman ng doktor. Pero papagaling namin. Kalokohan! Ang sabihin mo, binibilog ninyo ang ulo ng mga tao at siyang mga aswang na yan. Hindi yan totoo. Parte yan ang pagkukunwari ninyo na may kapangyarihan kayo na makita ang mga kakaibang bagay. Kapitan, mawalang galang na ho. Hindi ninyo yata alam ang nangyayari sa inyong baryo. Ang daming nawala ng mahal sa buhay dahil sa mga aswang. At kahapon lang, ang daming namatay dahil sinalakay ng mga aswang na yon ang isang kainan. Marami na nakakita sa kanila dito sa ating baryo. Tapos sasabihin ninyo lang na hindi totoo. Ang gumagawa doon ay grupo ng mga sindikato na nagtatago lang sa kung saan-saan na hindi tukoy ng mga tao. Nagmamaskara lang sila para magmukhang aswang. Ilang beses ko na yung sinabi sa mga tao rito. At ilang beses ko na rin sinabi na huwag kayong gagawa ng kahit anong pangontra o ritual na walang kwenta. Hawak ko ang isang armadong grupo. Gumagawa kami ng plano kung paano papatayin ang mga sindikatong yon. Kapitan, kayo yata nagbubulag-bulagan. Aswang ang mga yon. Hindi sila mga sindikato at hindi sila mga tao. Marami na ang nagpatunay. Kapag hindi mo tinigilan ang kabaliwan mo ngayong araw, ako mismo ang kakalagtad sa'yo, paalis sa baryong ito at binabalaan kita. Hindi ka na rin pwedeng manggamot kung gusto mong ipapugot ko ang ulo mo. Kapitan Alfonso, kung gusto mong itigil ni Matias ang panggagabot niya, dapat gawin yung libre ang klinik para sa lahat. O bigyan ninyo ng pamasaya ang mga tao para makapagpagamot sila sa ibang lugar. Bakit ko naman gagawin doon? At sino ka ba para sumunod ako sa'yo? Bakit? Nobyo mo ba ang lalaking yan? At nagagawa mo siyang ipagtanggol mula sa akin na tumulong at nagligtas sa'yo? Dahil ipinaglalaban niya ang tama, Kapitan. Isa pa, nang araw na tumira ako sa inyo, marami ako nalamang baho mo. Kapag may ginawa ka kay Matias, o kapag pinaalis mo siya, ilalabas ko ang lahat ng baho mo sa mga tao. Hindi na nakapagsalita si Kapitan Alfonso dahil sa sinabing yon ni Amara. Padabog lang itong umalis kasama ang mga konsehal. Sa pagkakataong yun ay mas lalong nahulog ang loob ni Manong Matias kay Amara dahil sa pagtatanggol nito sa kanya. Nang wala na silang pasyente, inaya niya si Amara sa isang magandang ilog sa lugar nila. At tagal ko nang nanirahan sa lugar na ito. Pero parang hindi ko pa yata napupuntahan ang ilog na ito. Napakaganda. At sobrang presko ng hangin. Parang nawawala ang lahat ng bigat ng nararamdaman ko. Kaya dinala kita rito para sumaya ka naman. Ang daming nangyayari minsan. Kailangan mo ring huminga ng maayos. Tama ka. Minsan kailangan ko rin talaga yun. Ang ganda ng tubig dito parang pwedeng inumin. Dahil sa sobrang linaw. Oo. Malinaw talagang tubig dito. At alam mo, sa tuwing nakikita ko yan, nagiging kalmado ako. Kapag magulo ang isip ko, dito ako pumupunta. Paano mo nalaman ang lugar na ito? Naligaw ako nun dito. At yan ang unang pagkakaligaw na nagpasalamat pa ako. Kasi nga, nakita kong lugar na ito. Kaya pala naniniwala ka na may dahilan ang lahat ng bagay. Oo naman. Totoo yun.
Kaya ikaw, huwag kang susuko. Sigurado ako, may dahilan din kung bakit hindi ka kasamang namatay ng pamilya mo. Sana nga. Matias, gusto mo bang lumusong sa tubig? Ikaw ba? Gusto mo? Oo, kanina pa nga eh. Ang init-init kaya. Gusto kong malamigan ang katawan ko. Hindi ako sanay maggubat kapag may kasama akong babae. Kaya nakadamit lang ako. Teka, anong ginagawa mo, Amara? Ganon na lang ang pagkagulat ni Manong Matias nang makita na nag-aalis ng blusa ang dalaga. Tinanggal din ito ang kanyang palda at ang naiwan lang ay ang suot niyang manipis na duster. Lumitaw ang kanyang malulusog na dibdib at lalong lumabas ang magandang hubog ng kanyang katawan. Biglang lumakas ang tibok ng puso ni Manong Matias at mas lalo siyang nakaramdam ng paghanga. Matias? Pasensya na, hindi kita sinisilipan. Nagulat lang ako. Bira sa mga babae ang gumagawa ng ganyan sa harap ng lalaki. Ano ka ba? May tiwala naman ako sa'yo, no? At alam ko na hindi ka kagaya ng ibang lalaki na kaya akong bastusin. Tara na! Talo na tayo! Pwede bang mauna ka na? Ano ka ba? Siyempre sabay tayo! Ama, anong ginagawa mo? Bitiwan mo ako. Kasi, mas maanti ka pa kaysa sa akin. Tara na! Amara, sandali lang. Masayang lumangoy ang dalawa habang nagkukulitan at nagtatawanan. Nang mapagod sila ay umahon na sila sa ilog at naupo sa batuhan habang nakababad pa rin ang kanilang mga paa sa tubig. Amara, Ano yun, Matias? bakit palagi mo akong tinutulungan at sinasamahan? Simple lang. Gusto ko ang mga mata mo. Anong meron sa mga mata ko? Parang ilog na ito. Mukhang mababaw, pero may parting malalim. Kalmado ako kapag kasama ka. Ikaw, anong nararamdaman mo kapag magkasama tayo? Naramdaman ko ulit yung saya. Na hindi ko naramdaman noong namatay yung buong pamilya ko. Nagawa ko yon. Nagawa kitang pasayahin. May kakaibang tubok yung puso ko kapag kasama kita. Hindi ko pa yan naramdaman sa ibang babae. Amara, bakit mo ko tinititigan ng ganyan? Parehas tayo ng nararamdaman, Matias. Nagulat na lang si Manong Matias nang bigla siyang halikan ng dalaga. Napapikit na lang siya at ginantihan ng halik si Amara. Hindi na nila napigilan ang kanilang mga damdamin. Sa ilog na yon kung saan sila lang nandoon, ay nagawa nilang magpubli sa mga damo at pinagsaluhan ng init ng sandali. Nang matapos sila, ay naalala nila na may kailangan pa nga palang gawin si Amara sa bahay, kaya naisipan na nilang lumakad paalis sa lugar na yon. Matias, may sasabihin pala ako sa iyong sikreto. Ano yun, Amara? Baka kasi isipin mo na bumabadol ka sa mas bata sa'yo. Kasi 21 ang alam mo na edad ko. Ang totoo kasi niyan, 29 na ako. Ha? Bakit nagsinungaling ka sa totoo mong edad? Kasi kapag alam nila na 29 na ako, alam mo nang iisipin ng mga tao na bakit wala pa akong asawa, wala pa akong pamilya, at bakit minsan gusto kong kumilos na parang bago pa lang akong nagdadalaga. Ngayon naiintindihan ko na. Bakit parang malamig ka pa rin sa akin? Para namang walang nangyari sa atin kanina at hindi mo sinabing may kakaibang tibok yung puso ko kapag kasama kita. Ano bang gusto mo? Halikan ulit kita ngayon? Huwag mo na akong ituring na iba ngayon, Matias. Lalo na at Ayoko na rin mawala ka sa akin, Amara. Napatigil sa paglalakad ng dalawa at hinalikan ni Manong Matias ang labi ni Amara.
Ginantihan naman siya ng halik ng dalaga. Pero natigilan sila nang may marinig silang malalim na ungol malapit sa kinaroroonan nila. Matias, naririnig mo ba yon? Amara, may aswang dito. May mga yapak. Matias! Amara, Matias! sa likod mo! Amara, tumago ka na. Ako nang bahala. Hindi mo nadala yung gamit mo. Wala tayong pangontra. Tumakbo na lang tayo. Ay, oo nga pala. Tara na. Magkahawak kamay na tumakbo ang dalawa pero hindi pa sila nakakalayo nang hilahin ng aswang ang buhok ni Amara. Pinilit namang alisin ni Manong Matias ang kamay ng aswang sa buhok nito. Ngunit natusok siya ng kuko ng nilalang kaya dumugo ang kanyang braso. Sinakal ng aswang ang kanyang leeg pagkatapos ay itinaas ang kanyang katawan at mapuwersang ibinagsak sa lupa. Matias! Amara, tumago ka na. Matias, hindi kita pwedeng hayaan. Ikaw na parang target ng aswang. Nakita ni Manong Matias na sinakmal ng aswang si Amara. Sobrang sakit pa rin ang katawan niya kaya naman nahirapan pa rin siyang bumangon. Pinilit pa rin niya para sa babaeng mahal niya at nakita niya ang isang bato. Buong lakas niya itong binato sa aswang. Napaalis ito sa ibabaw ni Amara at sa kanya humarap. Matias, wala kang laban sa kanya! Gagawin ko ang makakaya ko para malabanan siya. Matias! Magtago ka na, Amara. Magtago ka na! Kinuha ni Manong Matias ang isang matalim na kahoy sa damuhan at inihampas sa aswang. Magaling talaga itong umilag at napakabilis kaya hindi man lang mahagip ng binata ang katawan nito. Nang akmang itinapat na niya ang matalim na bahagi ng kahoy sa dibdib nito, nakatalo ng aswang at itinulak siya pabagsak sa lupa. Matias, tumayo ka! Amara, ang hirap talaga. Hindi ko kaya. Tumakbo ka na. Lalapitan ka na naman ng aswang. Hindi! Alam ko na kung paano siya gumalaw. Susubukan kong lumaban. Kinuha ni Amara ang matalim na kahoy na ginamit niya at saktong lumapit sa kanyang aswang at naunahan niya itong saksakin sa balikat. Napahiyaw ito pero malakas pa rin kaya lumalaban pa din. Doon natuklasan ni Manong Matias na marunong pala makipaglaban si Amara. Sa pagkakataong yun, may naalala siya. May luya nga pala sa kanyang bulsa kaya kinuha niya ito. Tama. Nagpaong na pala ako ng luya dahil ginuguya ako ito kapag biglang sumakit ang lalamunan ko. Kung umiepekto ang alak na may luya, baka sakaling gagana ito at susubukan kong gamitin yung inkantasyon ng ilang taong kong inaral. Mamamatay ka na! Amara! Ako lang bahala! Alam ko kung ano ang gagawin ko! Matias! Itinaas ni Matias ang hawak niyang luya at pagkatapos, pumikit siya at pinilit na magkaroon ng malalim na konsentrasyon. Sa alap ng salita, palayasin ang dilim! Sa alap ng salita, palayasin ang dilim! Sa alap ng salita, palayasin ang dilim! Anong ginagawa mo? Ilang taon na ako nag-aaral ng inkantasyon at nung unang beses ko itong ginamit, hindi tumugma sa lason ng bulalakaw. At ngayon, susubukan ko naman sa luya dahil yun ang isa sa pangapanguntra sa kanila. Matias, humarap sa'yo! Ako nang bahala, Amara! Nang lumapit ang aswang kay Manong Matias, ay ginalingan niya ang paggalaw at sinakto niya mismo sa sugat nito ang luya. Pagkatapos ay umusal siyang muling ng dasal habang idinidiin ang luya rito. Sa alap ng salita, bumagsak ka! Sa alap ng salita, bumagsak ka! Sa alap ng salita, bumagsak ka! Matias, nanghihina siya. Sa alap ng salita, bumagsak ka! Sa alap ng salita, bumagsak ka! Bumagsak ang aswang sa lupa at bigla itong nangisay. Pagkatapos ay may lumabas na usok sa katawan nito at tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Matias, nagawa mo. Napatay mo ang aswang.
Gumagana yung inkantasyon at tumutugma siya sa luya. Sa unang pagkakataon na gawa mo, napatay mo ang aswang at dahil dyan, dapat kitang bigyan ng mainit na yakap. Ari, Amara. Matias, teka, may sugat ka. Oo, nasugatan ako ng kuko ng aswang. Teka, Amara. Bakit mo tinitingnan ang sugat ko? Magandang dugo mo, Matias. Ano? Teka, Amara. Anong ginagawa mo? Bakit mo sinisipsip ang sugat ko? Pasensya na. Ganun ang ginagawa sa sugat, di ba? Para maampat ang dugo. Hindi ko maintindihan, Amara. Umuwi na tayo. Kinaninan ko na lang gagamutin ang sugat ko. Sandali lang. Bebendahan ko nitong dala kong panyo para maampat ang pagdudugo. Nakapagtataka ang naging kilos na yon ni Amara. Pero isinawalang bahala lang yon ni Manong Matias. Kinagabihan, habang siya ay natutulog, nagising siya sa palahaw ng isang babae. Kaya naman napabangon siya mula sa pagkakahiga at lumabas ng kwarto. Naabutan niya si Manang Andeng na umiiyak. Hawak ang walang buhay na katawan ni Teresa. Wakwak ang tiyan nito at maraming sugat sa katawan. Pinatay ng aswang ang anak ko. Bakit ang anak ko pa? Nagpapahangin lang naman siya dito sa sala dahil naiinitan siya sa kwarto niya. Tapos may narinig akong malalim na ungol at pagpunta ko rito, ganito na ang naabutan ko. Napasok ng aswang ang bahay ninyo, Nina? Sino pa ba ang gagawa ng ganitong kawalang hiyaan? Sabihin mo, sino pa? Mga aswang lang? Mga demonyong aswang! Nina, hindi ko po alam kung anong gagawin. Dumaan din ako sa ganyang sitwasyon. Pero nakikiramay po ako. At tatagan ninyo ang loob ninyo. Wala na tayong magagawa. Wala na ang anak ko. Nag-aalala rin ako kay Amara dahil makapinatay na rin siya ng aswang. Kanina ko ba siya tinatawagan pero hindi niya sinasagot ang tawag ko. Ano? Sa pagkakataong yun ay napatakbo si Matias papunta sa kwarto ni Teresa. Pero ni anino nito ay hindi niya nakita. Kaya lumabas siya ng bahay para hanapin ito. Pagdating doon, nakita niya ang aswang sa may sagingan. Ulgya kang aswang ka! Nakapatay ka na naman! Uubusin ko ang lahi ninyo! Kuya, Ano, Lucas? may kailangan ka malaman tungkol sa aswang. Kuya! Hoy! Kuya! Magulo kasi ang isip ni Manong Matias. Hindi niya alam ang uunahin. Kung hahanapin si Amara o lalabanan yung aswang na nakita niya. Pero paglingon niya ay wala na ito. Kuya, ano ba? Kinakausap kita pero bakit parang nakatulala ka doon sa sagingan? At hindi mo ako iniintindi. Magulo ang utak ko. Hindi ko alam ang uunahin. Pinatay ng aswang si Teresa. At nawawala si Amara tapos yung aswang na andun. Pero nawala na. Kuya, mas importante itong kailangan mong malaman. Ano ba yun, Lucas? Diretsahin mo na ako. Habang nasa Nyogan ako, nakita ko si kapitan na nagtatago doon sa may damuhan at nagpalit anyo. Naging nakakatakot na aswang. Ano? Kuya, alam ko na. Kaya pinalis ni kapitan ang mga manggagamot na marunong sa aswang. At kaya nagkukunwari siyang hindi naniniwala sa mga ito. Dahil posible na siya ang pinuno nila. Ano? Pinaikot niya lang ang ulo ng mga tao. Pero ang totoo, siya ang may kagagawan ng lahat ng nangyayari dito. Posibleng tama ang sinasabi mo. Binamanipula niya tayong lahat. Pero ang totoo, ginagawa niya yun para masakop ng mga aswang ang buong baryo. Kuya, ilabas mo ng lahat ng kakayang mayroon ka.
Ngayon nagkakaroon na tayo ng ideya kung sino ang pinuno. Mas madali na ang lumaban sa buong grupo. Hindi na tayo masyadong mangangapa. Oras na para gawin ko ang ritual na matagal ko nang pinag-aralan. Mas lalong inaral ni Manong Matias ang isa sa gawang ritual at sinigurong tugma ang lahat ng kanyang kaalaman para maging matagumpay ito. Nagkakawalaan pa rin ang mga tao at ang iba ay namamatayan. Pero isang malaking laban ang inihahanda ni Lucas at Matias kasama si Manang Ande. Gagawin natin yon sa mismong araw ng piyesta. Sa gabi na ginaganap ang programa sa mga residente. Tama, dahil tuwing araw ng piyesta ay may malaking handaan at sayahan sa plaza. Siguradong kaya may ganong programa si Kapitan ay dahil may plano rin siya na lipulin na ang lahat ng tao dito sa baryo. Ang kailangan lang natin ay siguraduhin na lahat ng tao ay dadalo. Kasi meron akong hinala na ang iba sa mga aswang ay nakakasalamuha din natin. Ako nang bahala doon. Hindi alam ni Kapitan na kakampi mo ko. Ang sabi ko sa kanya, mamimigay ako ng bigas at pera sa mga pupunta. Pero kailangan tapusin muna ang programa. Salamat po, Ninang. Isa ka sa pinakamayaman sa baryo natin. Kaya maaasahan ka talaga sa ganito. Kuya, paano naman natin masisigurong ligtas ang mga inosenteng tao? Dahil sabi mo nga, mapapalitaw ng ritual na gagawin mo ang mga aswang. E paano kung bigla silang manakit? Hindi na sila makakapanakit. Dahil matapang ang usok na gagawin kong ritual. At kapag naamoy nila ito, katapusan na nila. Huwag kayong mag-alala. Napakalaki ng kawa na binili ko sa bayan at nakapaghanda na rin ang mga tao ko ng napakaraming panggatong para maging malaki din ang apoy. Tama. Kaya gagamitin din natin yung usok ng kamayan para mahilo sila. Bukod pa doon sa nasa kawa. Kung ganon, handang-handa na pala ang lahat. Nasasabik na si Manong Matias sa gagawin nila pero hindi pa rin mawala ang lungkot sa puso niya. Dahil nawawala pa rin si Amara. Kaya naman nang may dumaang babae sa labas ng bahay na kahawig ni Amara, ay bigla siyang napatayo at nakita naman yon ni Lucas. Kuya, hindi si Amara yon. Kahawig lang niya. Ano na kayang nangyayari sa kanya? Ilang araw na siyang nawawala. Naiburol at nailibing na si Teresa pero hindi ko pa rin siya makita. Nahulog na bang loob mo sa babaeng yun, kuya? Lucas, kakaiba siya sa lahat ng babaeng nakilala ko. Hindi ko maiwasan na hindi mahulog ang loob ko sa kanya. Ilang araw na ako nag-alala at nangungulila. Matias, masakit man tanggapin pero may mga aswang na nag-uuwi ng biktima sa lungga nila. May hinala ko na gano'n ang ginawa nila kay Amara. Imposibleng buhay pa siya sa ilang araw nang nawawala siya kaya unti-unti mo nang tanggapin ang posibilidad na yon. Kuya, sa halip na panghinaan ka ng loob, gawin mo tong sandata para lalo kang ganahan na lumaban sa mga aswang. Tama ka. Tama ka, Lucas. Sisiguraduhin ko na magtatagumpay ako para sa hustisya ng mga mahal ko at para sa kapakanan ng buong baryo. Kinabukasan na ang araw ng piyesta. Handang-handa na ang lahat. Walang ibang may alam sa plano ni Manong Matias kundi silang tatlo lang ni Lucas. Hinantay muna nila na magkaroon ng sayawan at inuman ng alak para masigurong lahat ay nasa bulwagan, habang sila Lucas ay nasa likod. Nakatago sa truck ng sinakyan nila ang kawa at mga kahoy na gagamitin. Lucas, masyado na silang abala sa bulwagan. Pwede na tayong magsimula. Kuya, wala kayang aswang na makakahalata sa ginagawa natin? Wala. Ang focus nila ay nasa mga tao sa bulwagan. Mamaya pagkatapos ng putukan, magsisimula na silang matake. Yun ay base sa pagmamasid ko kanina. Kampo ni Kapitan ang may hawak ng mga paputok. At nagbubulungan sila habang masama ang tingin sa mga tao. Ibig sabihin,
Kailangan natin silang unahan bago pa sila sumalakay. Tama. Inilabas na ni Lucas ang kawa at nagsindi naman ng apoy si Manong Matias sa mga panggatong. Nang mailagay na ang kawa sa napakalaking lutuan, ibinuhos na ang 4 na galong lana ng niyog sa kawa. Pagkatapos ay naglagay siya ng dinikdik na luya at paminta. Kuya, masyado nang malaki ang apoy. Pwede ka na magsimula. Hindi ba sabi alas 12 ang putukan? 15 minuto na lang. Lucas, nakahanda na ba ang maraming panghampas at buntot pagi para may sandata ang mga tao sakaling umatake sa kanila ang mga aswang? Dahil handa ko na, Matyas. At nakalagay sila sa isang sako. Ituturo ko sa kanila mamaya kapag nagkakagulo na. Sasamahan ko po kayo, Manay. Sige na, Matyas. Simulan mo na at hindi na maganda ang pakiramdam ko. Opo. Pumikit sandali si Manong Matias para sa konsentrasyon at sinimulan na ang paghahalo. Paunti-unti ay umuusok na ang kawa kaya sinimulan na rin niya ang dasal habang naghahalo. Apoy na banal. Hangin ng silangan. Itaboy ninyo ang mga anak ng dilim. Apoy na banal. Hangin ng silangan. Itaboy ninyo ang mga anak ng dilim. Apoy na banal. Hangin ng silangan. Itaboy ninyo ang mga anak ng dilim. Lumalakas ang hangin, kaya lumalakas din ang usok. Nagkakagulo na rin ang mga tao, Manay. Tara na, pumunta na tayo doon at bigyan sila ng sandata. Opo. Nagmamadaling tumakbo ang dalawa habang si Manong Matias ay ipinagpatuloy lang ang ginagawa niya. Palakas ng palakas ang hangin habang lumalakas pa din ang kanyang boses. Punong-puno pa rin ang usok ang paligid. Ilang sandali pa at bumalik na si Lucas na halatang may ibabalita. Kuya Matias, nagsilitawan na mga aswang at hindi na sila makaatake sa mga tao dahil mahina na sila. Ang iba sa kanila ay namatay na dahil sa usok at karamihan ay nangingisay at naghihingalo. Nagawa ko na ng tama ang ritual. Matyas, epektibo ang ginawa mo. Patay na ang mga aswang at iilan na lamang na natitira pero hindi na sila tatagal. Mabuti naman. Kuya, hindi pa. Sabay-sabay silang napalingon at nakita nila ang aswang na tila tinitiis ang bagsik ng usok. Lumapit ito sa kanila at sinakmay si Manang Andeng. Hinampas naman ito ng buntot pagi ni Lucas at di na nito kinaya kaya bumagsak ito sa lupa. Bigla na lang itong bumalik sa katawang tao. Walang iba kundi si Kapitan Alfonso. Walang niya ka. Kunwari ka pang walang alam sa mga aswang pero pinapaikot mo na ang mga tao para ano? Para ubusin ang mga tao rito at sakupin ninyo ang buong baryo. Isa kang gagal. Ikaw ang masangal sa ating dalawa. Masyado kang gahama sa kapangyarihan. Ang pinuno ng mga aswang ay hindi ako. Masyado kang hangal dahil naniniwala ka sa kanyang pagpapaikot. Sino ang pinuno ng mga aswang? Mamaya ka mamamatay. Sabihin mo sa akin, sino ang walang hiyang pinuno ninyo? Sino? Tuluyan nang nangisay at pumanaw si Kapitan Alfonso. Hindi na nila nakuha ang sagot pero isang babae ang dumating. Kuya, may babaeng dumating. Teka, parang si Amara yun ah. Amara! Buhay ka? Oo, nandito ako at buhay na buhay. Amara, saan ka pa nanggaling at bakit ang tagal mong nawala? Dahil sa dugong nakita ko sa sugat mo, hindi ko na makontrol ang pagpapalit ng anyo. Hinanap ko pa ang ermitanyo na tumutulong sa akin para makontrol ito. Mabuti na lang at di ako tinablan ng usok. Teka, Amara, anong ibig mong sabihin?
Ako ang hinahanap mo. Ako ang pinuno ng mga aswang. Ano? Hindi ka naniniwala? Sa pagkakataong yun ay biglang nagbago ng anyo si Amara at naging isang nakakatakot na aswang na may sungay. Sumugod ito kay Lucas. Itinaas ang kwelo ng damit saka itinulak. Sunod ay kay Manang Ande. Sinakal nito at saka ibinagsak. Huling lumapit kay Matias. At saka akmang sasakalin. Pero napigilan siya nito dahil nag-ipon ito ng buong lakas. Kamar, bakit mo ito nagawa sa akin? Pinaglaruan mo ako. Anong magagawa ko? Kailangan kitang tutukan. Dahil alam kong may binabala ka sa mga kauri ko. Tanda mo ba nung nasunog yung kainan? Hindi talaga umi-epekto ang usok ng sinusunog ng kamangyan. Sinenyasan ko lang sila para magkunwari. Dahil hindi ka pa nila pwedeng patayin. At yung eksena kay Kapitan Alfonso? Ginawa ko lang yun para hindi siya makialam sa mga plano ko. Kanang kamay ko lang siya. Pero minsan, pinapangunahan niya ako. Walang iya ka. Ang daming namatay ng dahil sa inyo, pati ang mga ulang ko. Matias, naging masama rin ang mga tao sa amin. Anak ako na mag-asawang manggagamot na may lahing aswang. Hindi kami masama. Pero nang makita nilang tatay ko na kumakain ng hilaw na karne ng hayop, pinatay nila kasamang nanay ko. Ginamit kong pagiging aswang ko para magiganti at humingi ako ng tulong sa ermitanyo para tumawag ng maraming kakampi. Mga kauri namin na nakatira sa bundok. Naging bali-balita yun sa lugar na ito. Pero ang sabi nila, tao ang pinatay ng tatay mo. Hindi kami noon kumakain ng karne ng tao. Pero masyadong masama ang mga tao at pinagbintangan kami ng isang bagay na hindi namin ginawa. At alam mo ba, hindi pa tapos ang sumpa. Na ano? Hindi pa tapos ang paghihiganti mo? Habang nabubuhay ako, hindi matatapos ang sumpa sa bayan ko. Dahil tatawag at tatawag pa rin ako ng mga aswang na kahuri ko na nagtatago sa kung saan-saan. Kung gusto mong matapos ng sumpa, patayin mo ko. Hindi. Hindi mo kaya. Kasi mahal mo ko. Aaminin ko. Minahal na rin kita, Matias. Totoo ang naramdaman ko para sa'yo. Kaya pwede ba? Takasan mo ng mundo ng mga tao. Sumama ka na lang sa akin at mamuhay tayo ng masaya. Hindi ko magagawa yan. Hindi ko magagawang sumama sa aswang na pumatay sa pamilya ko. Kahit hindi ikaw yon, ikaw pa rin ang may kagagawa ng lahat ng ito. Pwede patayin mo ako. Patayin mo ang babaeng mahal mo. Dinukot ni Manong Matias ang isang patalim na hinasa habang binabandawan ng pinagsama-samang niyog ng lana, langis at paminta na may ritual. Inihanda niya talaga yon para sa pinuno dahil alam niyang matitiis nito ang usok. Pero ang patalim na yon ay hindi. Hiningi pa kasi yon ni Manong Andres sa ermitanyong lumalaban sa mga aswang. Nang itatarak na niya yon sa dibdib, nangatala mga kamay niya at napaiyak siya. Hindi mo kaya? Sumama ka na lang sa akin, Matias. Hindi na matatapos ang gulo sa baryong ito. Kaya piliin mo na lang na maging masaya kasama ko. At bumuo tayo ng pamilya. Kuya, huwag kang makinig sa babaeng yan. Pinatay niya ang pamilya natin. At pinatay niya ang anak kong si Teresa. Alam kong siya mismo ang pumatay sa kanya dahil bigla siyang nawala ng gabing yun. Lumakas ang loob ni Manong Matias. Itinutok niyang muli ang kutsilyo kay Amara at nanilisik ang mga matang tumingin dito. Matias, papatayin mo ang babaeng mahal mo? Nabuo ang damdamin yun dahil sa pagpapaikot mo sa akin. At hindi ko makakalimutan ang mga nangyaring trahedya, lalo na ang pagkapatay ng pamilya ko. Hindi ko isasakripisyo ang aking mga kabaryo at ang hustisya dahil lang sa nararamdaman ko. Diniin na ni Manong Matias ang pagkakasaksak sa dibdib ni Amara hanggang sa mangisay ito at mamatay.
Inilagay nila ang katawan ng aswang sa kawa at saka niluto hanggang malusaw. Pagkatapos ay kanilang sinunog. Masakit kay Matias ang kanyang naging desisyon. Pero mas masakit kung kakalimutan niya kung ano ang kanyang ipinaglalaban. Wala na ang mga aswang sa lugar na yon. Natahimik na ang buong baryo. Bumalik na si Manong Matias kay Manong Andres kasama si Lucas na gustong matuto sa panggagamot. Huling sinabi ni Manong Matias sa akin, ilang beses din niyang nagamit ang ritual na yon at palaging nagtatagumpay. Parang wala na rin namang naging gulo sa buhay niya. Pero hindi na siya nagkaasawa at binuhos na lang niya ang buong focus niya sa panggagamot. Sa kwento niya, ang naisip ko lang ay sa ilang beses na pagkakamali ni Manong Matias, nakuha niya rin ang pinakatamang paraan hanggang sa tuluyang magtagumpay. Kung mapapansin niyo, hindi niya ginamit ang chant niya sa incantation dahil nagdududa pa rin siya sa kakayahan niya. Pero nang subukan niya ay gumana. Parang sa buhay, minsan alam natin na kaya natin pero mas napapangunahan tayo ng takot na baka magkamali tayo. Ilang beses man tayong pumalpak, pero kapag nagpatuloy pa rin tayo, maaabot din natin ang mga pangarap na gusto natin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. At maraming salamat po. Lubos na gumagalang. James.